So hi everyone, update for today's video. Sa tingin mo na akong ligo na kabarot akong buhok. Uy, sa anak na ko be. So as you can see, kahubo ko da. Hi guys! Welcome back again to our YouTube channel! So for today's video, pupunta po kami sa Sapa, day. Yung mga ligo may pinabongga. So karon, di kayo kaklaro sa camera kay bantang ko sa adlaw, day. Silaw kastanan siya. So as you can see, that's what I see. Power. Luok ko kadangog ba na sinilas ko? Sayang, day. So I'm so very excited na maligo na, day. Mamot, may pakna, day. Ay, parehang dito na rin ito. Gusto lagi. Bitaw. Kaya man si Chilingon ari agi. Madam Chika. Kaya mga ito magurtas balay day. Lagi atay lagi ni ron. So mag-cut ko sa isa. Oh, muda ha. Kasi mo wow. So how to be oh, naray lang tabayo kaliguanan. So sige, implement your tourist guide. Kani ukog ya kani silas ha. Wala sandugo. The power of the sandugo. Ay, Ano, sumbi sabon sa mua. O, di magkimim na buhos mo ha. Ako sabon di sa mausay, sabon pelaba. Di ba kung sabon ko mga orange? Ano mga? Ako, kung the power of Babyderm. Tang-tang germs. Wala na, 100%. So, ano rin guys, padong rin siya sa Sapa. Because we need to swimming pool. More. We need to see people. Taro na pa na yung pagka-English. Ay, Wah. Joke na ito eh. Ako, katawanan siya te. Magkakadang, hagwang kayo man? Hello? Good morning? Karong sa vlog na to kay mga ligo may sapa. Mga sangi-sangi man. Ano? Kawaan ko. Daw ko. Ay. Hindi ka kabukat juga ka sana ko dai. Putaw kag mga tinai. Mayo kang ipatimbang. Karon nga makakwarta. Hemen. Tutuan nito. Certain ba? Ubat, tulang kata na nga. Largo. Gusto siya shortcut. Buang. Kung naray mong ingong nga mahiwagang bato, kisi na yan. Buangon. Kami pipangutan ang ilamag. Diyos mo, marimar. Hexor. Yan.
Lagi ka pa wala lagi. Gulaban. Hindi ko astig sa mga bato nila, Dre. Kisan ko ni tanan. Pag ginawa na, kadangog na. So, eto na everyone. Abot na may pinabonggang-bongga. So, I'm so very excited na. La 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 la. La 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 la. Gibingo ko sa nanin mga kapwa. Wala may nanin si Tuoy. Yung mga anak ko, gari may magpundok sa una mga ligo. Kira ka na day? Oh. Turo man dito. Ang. Nalagay ibuan. Go. Dito din ang tubo. Talaw mo na siya. Raglan. Tsaka day. Kat-kat na? Kat-kat na. Bungan na. Gunitin sa fonte. Pinatingog kayo ba? Madapot ko kayo ba? Wisit ka. Wala ka, tukuan. So, hi mga Bex, update for today's video. So, we are going back na kasi nga wala may masyadong lamion nga kaliguan dito. Mabaw din. So, kaya nga babalik na lang kami. Doon na lang kami sa Tabay, sa malapit sa bahay nila. Kaya dito, hanggang tinawon pa ang tubig. Kaya wala mong gunag-baha-baha din. Himo na nga hugawon pa sa pa. Basta na mapintang ininta. Paano mo nga hadlok po ko? Sino nga mga tumiog? Tay! Sino nga mga sister? Oh. So, one of you gina na lang. So, hi guys! So, dala mi diri sa ilahang gripo. Tapos lang tamo ito sa babaw. Pero itong tabon-tabunan dahi. So, ito ko lang sila gripo for para nga dili sila magkapuyag. Timba man. Oh. So, oh my god, so ready na. Ligo doy. Saya with Rachel eh. Ting! And Ira may. Yaka-yaka ng buong na. So, bye-bye. 1 hour later. So, hi everyone! Update for today's video. Sa tingin mo na akong ligo na kabarot akong buhok. Uy! Sa anak na kabe. Sa sikan si kahubo ko, day? Ano inay mo kinilas? Kinsa? Sayan. So, tingin mo na may ligo doy. So, gwapa na kayo ko. Refreshing na kayo. Malupad na pag meron. Na. Nahong na, day? Nahong na, day? It's Madam Ira. So, mga late namin everyone. Sa let's go. Labog ka sa akong sinilas. Sinilas? Sinina na ako, day. Demonyo, di ba hanak ka? So, ayan. So, doon ra actually, doon ra sa ilahang balay ang Tabay, te. So, dili ka mahago, no? Maligo ka. Kaya itong gudan ang tuhod na ko. Itom, doon na.
Tigbagin na yung pinabilin. Tama. Uy, ipaprint inyong tama? Tama. Kuan. Dahil nag-scanner kuan dyan, ugma, para makibutang dito ng tama. Palawanit. Unsa? Palawanit? Palawanit. Palawan na, palawanit. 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 Di ito, palamanit. Palamanit. Laminit. Palaminit. Dili, palawanit. Lawanit. Marin na natin. So yun na nga, day. So, as you can see, dire mi na nga, giganay na. So, darami ng tangkal. So, come out din. Gwapo na dyan kay ko. Ayan. So, it baby Ira and Brad. Sila buring. So, ganyan na. Lupad-lupad may ganyan day kayo. Wanta tayo sapa niya. Saka pa man kayo may baha. So, mo tong takling dito sa tabay day. Di lami kayo ang kaligo kapakapa mga bayot. Humanda ka. So, buka na akong ilong baktas eh. Dako, utog ilong. Eh? Dako nga lapad. Ay! Try full kilo eh. Humanda ka agad. So, yun ang ate. Fresh na tayo ngayon. So, I'm so very excited. So, ilis na dahil. So, bye-bye everyone. Bye-bye na kayo. Bye-bye. Mag-ilis na ka. Bye-bye. Hmm.